What's up mga ka-sushi? Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po yung lingkod, si Sushibyjeorge. Sa araw na po ito ay gagawa po tayo ng salmon. Chopped salmon, spicy salmon pressed. So ang pangunahing ingredients lang po natin is mayonnaise, Japanese mayo, sriracha, sushi vinegar, sushi rice, salmon. Yun lang po. Tapos yung mga toppings na lang niya mamaya. So, ang tabayanan nyo po, magsisimula na po tayo. Chop na po natin tong salmon natin. Prepare po natin para sa masarap po itong chop spicy salmon press. Parang sa nagawa nating roll noon. Ito naman version ng press salmon. Ang ganda nung salmon natin. Pink na pink. I love salmon press. Ito lang po yung pag-chop niyan, salmon. Ito lang po. Ganda ng salmon. Beauty. I love salmon. Lagyan na po natin ng crushed chili. Hindi sa natin, ganyan lang po karami. Then 2 scoop ng Japanese mayo. Haluin lang pong maigi. So magtimpla muna tayo ng rice, approximately 6 cup, then 1/2 ng cup ng sushi vinegar. Ihalo lang mabuti po yan. So ganyan lang po yung paghalo dyan. So mga baguhan sa channel natin, ganito lang po ang paghalo ng sushi vinegar, sushi rice. Yan lang po. Haluin maigi. Then pagkatapos po nito, takpan po natin ng towel para hindi siya lumamig. Dapat warm ang sushi rice natin. Yan lang po. So magsisimula na po tayo. Madali lang po yung procedure na itong press na ito kasi salmon at saka ipipress lang po natin. Then ito torch po natin ito. So ganito lang po ang procedure natin. Umpisan na po natin. So wrap, plastic, then yung chop salmon natin, spicy salmon. Ganyan lang po siya. Iayos lang pong maigi hanggang ma-fill up yung ganyan lang po. So, lagyan po natin ng rice, buburan po natin siya. Double layer po ito na gawin natin. Masarap po ito na press kasi chop. I love press. Lang po siya. Then salmon ulit. Manipis lang. Di kagaya sa una. Manipis lang siya. Lagyan ng layer lahat. Yan po siya. Rice po ulit. Ganyan lang po. Puburan po ulit ng rice. Ayan. Ganyan po press po natin yan. Ganyan po natin. Isa
i-shield po natin yan para hindi po siya lumabas yung ano natin. Then press. Kung i-press po natin, lagyan po natin ng force. Yun lang po. Para mag ano yung rice at saka salmon. Medyo mahirap po ito kasi chop siya. Yan. Ito siya. Yan po. Lagyan po natin ng surrounded then salmon. Gaya po dati, iayos nyo. Ulit. Yan salmon. And rice. Full layer po ito ginagawa natin. Sarap po ito, magugustuhan nyo mga salmon lovers. Close po natin and press po natin. Lagyan po natin ng pressure para mag-ano yung yan po. Lala po, ang galing. Ganda ng layer niya. Na po natin, dapat matalim yung kutsilyo. Yan lang po. Wow. Mahirap pumikat ito kasi malambot siya. Dapat matalim yung kutsilyo nyo. Wow, yan po, ganda. Yan. Double layer po yan. So ito pong isa is, ito pong dalawa is single layer. So cut na po rin natin. Wala po siyang palaman sa gitna. Single layer po ng spicy salmon natin.
Yan lang po. Wow. Ganda. Yan po. Sarap niyan. Natin itong ano natin, cucumber para sa topping po natin ito. Tapos hatiin po natin po sa gitna ito. Natin ng Japanese mayo. Itutorch po natin to kasi ganyan lang po paglagay dyan. Sarap po ito sa mga ano na hindi marunong mag roll. Ito po yung press, maganda po para sa inyo yan. So ganito lang po, spread po natin. Kasi may Japanese mayo na po to, ay ano lang po natin to para makarmalize sa ibabaw. Itong side na ito, 1 layer. Yung side na yon, 2 layers. So may choices po kayo. Ganyan lang po ang ano dyan. So i-torch na po natin. Kaya lang po ang pag-torch dyan. Makarmalize yung sa ibabaw niya. Wow! Galing po. Galing ng ano niya. Pag-caramelize niya. Mas masarap po ito kasi kaysa pressed salmon. Ito chop, spicy salmon. Ito lang po. Galing ng pag-caramelize niya. Ganito lang po ang pag-torch dito. Tignan nyo po yung ano niya, ang galing. Yung pag-caramelize ng ano sa ibabaw. Ang sarap po ito. Grabe. Ng dressing. Ang bango. Grabe. Sarap. Then, unagi po. Then cucumber natin. Madali lang pong gawin ito, basta sundin nyo lang yung procedure, ganyan. Masarap. Impress your friend doing this. It's good.
po natin ng red tobeko. Pampa-crunchy niya. Then sa single layer ang ilagay po natin is black tobeko, caviar. So ito na po yung ano natin, yung chopped spicy salmon press. Yan po, ang ganda. Oh my god. Yan po. So salamat po pag nakaabot kayo sa portion na ito. Tapos na po ang spicy chopped salmon press po yun. Chopped spicy salmon press, yan po. 2 layer at saka 1 layer, ayan po yan. Madaling gawin lang po. So ang pangunahing kailangan nyo lang is yung press. Marami pong magagawa itong press na ito. Ito po yun. So kung lahat ng gusto niyo may gagawa nyo isa dito sa box na ito. So napakadali. So maraming salamat po mga ka-sushi sa portion na ito. Kung nakabot kayo, kung nagustuhan nyo yung video, please like and share and don't forget to subscribe. Ito po yung subscribe button natin, bell button. Huwag nyo na rin kalimutan pindutin para updated lagi po kayo sa susunod na video natin mga ka-sushi. Follow nyo na rin po ako sa Facebook page at saka sa Instagram. Yan po. So maraming salamat po. So ito po, introducing chopped spicy salmon press. 3 step lang po ang procedure niyan. Salmon, mayonnaise, sriracha, yun lang po. Saka sushi rice. Napakadali. Napakadaling i-prepare. So sana papunta na po tayo sa testing time. So testing time na po. Oh, ganda. So good. Hanggang sa muli mga ka-sushi. See ya. Bye.